Mga kulits, wag po sana skip yung mga ads mga lodi, laking tulong na po ang hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat, Master Kulits. Mr. Kulits Novel Story. Dustin Reese, The Kirin. Kabanata 10-11. Ha, si Theodore, Graham, at Orson ay lubos na gumawa ng ilang hakbang pabalik, ang kanilang mga pagpapahayag ay nagbago ng malaki. Sa sandaling ito, nararamdaman nila ang lumalabas na presensya ng kamatayan. Isang panginginig ang tumakbo sa kanilang mga puwang, at malamig silang pawis. Kung isinatupad ni Michael ang kanyang hakbang na ito, kahit na nakaligtas ang tatlo sa kanila, nahatulan silang malubhang nasugatan. Sir Robinson, mas mahusay na huwag kang gumawa ng anumang walang malinaw. O, oh, mamamatay ka rin. Nagbabala si Theodore. Well, namamatay na ako. Sa palagay ko medyo magandang bagay kung sasama ko kayong tatlo, sabi ni Michael. Nang marinig iyon, nakalamot sila. Hindi nila nais na panganib ang kanilang buhay. Sir Robinson, kailangan mo pa rin isipin ang iyong anak na babae, di ba? Sinabi ni Theodore. Maaari ko siyang hayaan, pero dapat kang mamatay ngayon. Oo. Kung mamatay ka lang ay mabubuhay ang iyong anak na babae. Sumunod si Graham. Maaari ba akong magtiwala sa iyo? tinanong ni Michael. Hinawakan ni Theodore ang kanyang ulo ng mataas. Hindi mahalaga, isang kilalang figure pa rin ako sa mundo ng militar, hindi ko babalik sa aking salita. Michael, wasakin muna mo na ang kormo. Ipinangako ko na hindi saktan ang iyong anak na babae, nangako ni Graham. Hindi makakasama ang mga inosenteng tao. Medyo tung akong si Orsen. Okay. Dahil ikaw ay mga grandmasters din, pinagkakatiwalaan ko sa iyo. Susuko ko ang aking pagsasanay ngayon kapalit ng buhay ng aking anak na babae. Si Michael ay bumalik at tiningnan si Abigail. Sa ngiti, nagbibig siya, magingat, Abigail. Hindi. Huwag, sumigaw si Abigail, nang masigaw ang kanyang ulo. Bago siya matapos ang pagsasalita, biglang itinaas ni Michael ang kanyang kamay at nang malakas ang kanyang dibdib. Kasunod ng malakas na bang, sumabog ang isang amag ng dugo. Ning inig si Michael at bumagsak sa lupa. Ang lahat ng kanyang meridian ay nahutol, at ang kanyang paglilinang ay nawala ng mabilis. Hindi, si Abigail ay nagsisikap. Nagmadali siyang lumapit sa kanyang ama at hinayla siya sa kanyang mga braso sa paningin ng kanyang madugong katawan, naramdaman niya ang kanyang puso. Bakit? Bakit mo ginawa iyon? Hinawakan niya ang kanyang kamay, at lumalabas ang kanyang mga mata. Walang babae, namamatay na ako. Nililigtas ang iyong buhay kasama ko, sulit ito, mahina ang sabi ni Michael, na tumawag ng isang maitim ng ngiti sa kanyang mukha. Hindi. Hindi ko kailangan mong palitan ang iyong buhay sa akin. Hindi ko papayagan kang gawin iyon. Pumunta doon. Dadalhin kita sa ospital ngayon. Sumigaw siya, dinala siya sa kanyang likuran. Walang silbi. Si Michael ang kanyang ulo. Dapat akong mamatay sampung taon na ang nakalilipas. Ngunit nag-aalala ako tungkol sa iyo. Ngayon na lumaki ka na, oras na para makasama ko ang, hindi. Ayaw kong mamatay ka, Abigail. Ang iyong ina kailangang mamatay ang lahat sa kalaunan, hanggal na babae. Maswerte na akong mabuhay hanggang ngayon. Sa buhay na ito, hindi ako nahihiya sa anumang ginawa ko. Nagsisisi lang ako para sa iyo. Hindi ako isang mabuting ama o isang mabuting asawa. Hindi lamang ko pinuprotektahan ang iyong ina, ngunit nabigo rin akong alagaan ka ng mabuti. Kumpletong pagkabigo ako, ang kanyang mahina na tinig ay puno ng pagkakasala. Hindi, mali ka. Hindi ganoon. Harapin ng walang kontrol. Patuloy na hinanginig ni Abigail ang kanyang ulo habang dumadaloy sa kanya ng luha, hindi pa ako nagawa para sa iyo dati. Ngayon, sa wakas ay nagawa kong gawin ang dapat ng isang ama. Abigail, ipinagmamalaki ko na ikaw bilang aking anak na babae. Ikaw ang naging mapagkukunan ko ng pag-asa at kagalakan. Pinaliwanag ng iyong liwanag ang buhay ko. Huwag na umiyak, hanggal na babae. Alagaan ang iyong sarili. Mula ngayon, kailangan mong umasa sa iyong sarili. Nahihirapan si Michael na itaas ang kanyang kamay, sinusubukang panasan ang luha mula sa sulok ng kanyang mata. Gayunpaman, kalahati lamang siya nang hulog ng malaki ang kanyang kamay. At minarkahan nito ang pagtatapos ng isang henerasyong alamat. Kabanata 10-12 Tatay nang nakita si Michael na huminga sa kanyang huling huli, natungkot si Abigail ng ilang sandali. Pagkatapos ay sumabog siya ng luha. Tatay, gumising ka. Tatay, sumigaw siya ng malungkot. Hinawakan niya ng mahigpit ang walang buhay na katawan ng kanyang ama habang naghuhugas siya ng kalungkutan. Dalawang bakas ng madugong luha ang damarap sa kanyang mukha at tumutol sa lupa. Hindi siya makapaniwala na nawala ang kanyang tanging pamilya siya ay nag-iisa mula ngayon. Sa sandaling ito, tila nahulog siya sa isang madilim na lupon. Ang kanyang buong mundo ay naging walang kulay. Sa wakas ay namatay na siya. Sa pagtingin sa bangkay ni Michael, hindi makatulong si Theodore na tumawa. Mahusay ito. Ang isang taong katulad niya ay dapat alisin. Kaya paano kung isa siya sa limang pinakamataas na grandmasters ng Balerno? Hindi ba namatay pa siya? Nagbukas si Graham. Ang pagkamatay ni Michael ay hindi mapagkakatiwalaan sa kanyang isip. Sa kabilang banda, naglabas lamang si Orson ng mahabang hininga. Ngayon, tapusin ang dalawang babaeng ito. Bigla na itinuro ni Theodore si Abigail. Narinig iyon, natungkot ang lahat. Hindi ba sumasang-ayon si Theodore na hayaan sila ng mas maaga? Bakit biglang binago niya ang kanyang isip? Ano ang pinag-uusapan mo? Hindi ka ba sumasang-ayon na huwag ituloy pa ito? Bakit mo binabalik sa iyong salita? Si Azelia ay nakamo. Naisip niya na bilang isang grandmaster, manatili si Theodore sa kanyang pangako. Hindi niya inaasahan na siyang magiging walang kahihiyan at magbabago ng kanyang isip sa publiko. Mf. Sa palagay mo ba tatapusin ni Michael ang kanyang buhay kung hindi ko sinabi iyon? Bukod pa rito, ipinangako ko lang na hindi siya makapinsala ng personal. Hindi ko sinabi na hindi magagawa ng aking mga alagad, nagtatalo si Theodore. Eksakto. Maaari kong hayaan kayo, ngunit ang mga alagad ng Soul Reapers ay kailangang itaguyod ang hustisya. Sumigaw si Graham. Katarungan. Nasa anumang lugar ka bang banggitin ang hustisya kapag binuktot mo ang katotohanan? Sumigaw si Azelia. Pagkatapos, idinagdag niya, pinag-uusapan mo ang tungkol sa hustisya, ngunit ang iyong paraan ng paggawa ng mga bagay ay walang malapit dito. Gaano kapalit, si Theodore ay tumingin sa kanya. Sumigaw siya, sino sa palagay mo ang iyong magsalita ng walang pag-aalala? Mabilis, patayin sila ngayon upang iligtas tayo mula sa mga problema sa hinaharap. Bigla na itinaas ni Graham ang kanyang braso. Tanggalin ang mga kasamaan para sa pagpapabuti ng mundo sumigaw siya. Tanggalin ang mga kasamaan para sa pagpapabuti ng mundo. Sumunod ang kanyang mga alagad. Tanggalin ang mga kasamaan para sa pagpapabuti ng mundo. Patayin sila. Gumuhit din ang natitirang artista ng militar ang kanilang mga armas. Sumusulong sila ng walang pag-aatubili. Nawala si Michael, kaya wala silang ibang dapat mag -alala. Hanggat maaari nilang patayin ang dalawang kababaihan, maaari silang magkaroon ng pagkakataon na makatanggap ng buhay ng kaalaman mula kay Ronald. Bakit? Tumayo si Abigail habang tumayo siya. Unti-unting pinuno ng malalim na puot ang kanyang bakanteng tingin, bakit ninyo tayo patungo sa dingding habang wala kaming nagawa ng mali? Hindi nasaktan ang aking ama sa sinuman sa katunayan, iniligtas kanya sa kanyang buhay. Ngunit bakit mo siya pinilitan na mamatay? Bakit? Sabihin mo sa akin kung bakit. Biglang naglabas si Abigail ng isang mahabang panginginig, naging pula ang kanyang mga mata. Noon, sumabog ang isang alo ng negatibong enerhiya. Ang matinding hinga ng hangin ay dumalaw sa paligid. Sa pag-aayos ng malamig na hangin, mabilis na bumagsak ang temperatura. Nagsimulang bumuo ang nagyelo sa lupa. Kabanata 10.13 lahat ng mga halaman at puno sa loob ng dalawampung talampakan na radius ay nagyelo. Biglang lumitaw ang isang pattern ng phoenix sa likod ni Abigail. Ito ang selyo sa loob ng kanyang katawan. Sa ilalim ng matinding kalungkutan at puot, unti-unting nagising ang kanyang tunay na kakayahan, na sinira ang sel ang mga guhit ng mga gininto ang sinag ay nagdudulot sa kanyang katawan. Nagbago ito sa isang malaking gininto ang phoenix sa hangin nagliwanag na may makulay na balahibo, inilabas ng Phoenix ang mga pakpak nito. Ang mga mata nito ay puno ng pagkamala. Tulad ng inaasahan ng hari ng mga ibon, malinaw na makapangyarihan ang kapangyarihan nito. Mamatay. Pumunta at mamatay. Gusto kong patayin ang bawat isa sa inyo. Nagumulog si Abigail. Ang kanyang mga mata ay pula at kaaway. Sa sandaling ito, nagsimulang maging puti ang kanyang buhok. Sa isang flash, ganap siyang puti buhok. Pagkatapos, isang nakamamatay na enerhiya ang lumabas mula sa loob ng kanyang katawan. Sa ilalim ng impluensya ng negatibong enerhiya, nagsimulang magbago ang gininto ang Phoenix. Ito ay naging isang masasamang itim na Phoenix. Ang pagtingin nito ay may mapamamatay na hangarin, matinding pagkamuhirap, at napakalaking puot. Ang isang pagtingin lamang ay makakatakot sa sinuman. D. Demon. Siya ay isang demonyo, natatakot ang mga artista na militar. Agad silang tumigil sa pagsulong. Wala sa kanila ang inaasahan na makakakita ng isang bagay na tulad nito. Ang itim na phoenix ay tulad ng Diyos ng kamatayan, handang magdala ng pagkasira sa lahat ng bagay sa lupa. Ano ang nangyayari? Bakit siya may kakilakilabot na kapangyarihan? Nagigla si Theodore, Graham, at Orsen. Sa kabila ng pagiging grandmasters, nararamdaman nila ang kamatayan sa kanila. Mas nakakatakot pa ito kaysa sa harapin nila si Michael. Mamatay. Sumigaw si Abigail. Inilabas niya ang nakamamatay na enerhiya. Para bang nakatanggap ng utos ang Phoenix, naglabas ito ng isang tumutong na sigaw at nagbago sa isang hanay ng itim na ilaw. Dumating ito patungo sa karamihan. Tumakbo, natatakot sa kanilang kaluuban agad na tumakas ang tatlong grandmasters. Sinabi sa kanila ng kanilang likas na tumakbo. Bago tumakbo ang kanilang mga alagad. Pinatay sila ng Phoenix walang awa ang Phoenix lahat ng nakikipagugnay dito ay nagsingaw at nawala sa manipis na hangin kahit sina Ronald at Dustin ay napilitang maghiwalay mula sa kanilang matinding. Laban. Kailangan nilang tumakbo para sa kanilang buhay matapos lamagot sa lugar. Sumabog ang Phoenix gamit ang isang malungkot na umulog ito ay naging isang malakas na bagyo at nawasak ang kalahati ng kagubatan. Ang mga kalapit na ibon ay natatakot at lumipad ng may takot. Kapag tumira ang mga bagay, isang mahaba, malalim at walang buhay na rainbow ang umabot sa harap nila. Doon ang dumaan ng itim na Phoenix samantala, sa mantala, sa daan-daang mga martial artist na naruroon ng mas maaga, kalahati lamang ang nanatili. Naiwan silang nanginginig sa lupa, natatakot. Talagang nakakagulat ang kapangyarihan ng Fenex. Kabanata 1014 Mamatay Gusto kong mamatay kayong lahat. Sumigaw si Abigail sa galit at kalungkutan, pula ang kanyang mga mata. Ang kanyang puting buhok ay sumayaw sa hangin. Kahit siya ng isang taong nakaligtad. Bigla, nanginginig ang kanyang katawan nagputok siya ng isang bibig ng dugo at bumagsak sa lupa. Ang kanyang naunang pag-atake ay nagubos ng lahat ng kanyang enerhiya. Ngayon siya ay nasa awa ng iba. Halos hindi makakasama si Abigail. Abigail, agad na bumangon si Azalea at tumakbo kay Abigail. Matapos matiyak na buhay pa rin si Abigail, sa wakas ay huminga siya ng kaluwagan. Tulad ng inaasahan, siya ang anak na babae ng Grand Sorceress, pagkatapos ng lahat. Ngayon na nasira ang kanyang selyo, ganap na nagising na ang kanyang tunay na kakayahan. Hanggat maaari itong gawin ni Abigail, sumasa ilalim siya sa isang malakas na muling pagkabuhay. Masyadong nakakatakot ang kapangyarihang iyon. Demonyo. Siya ay isang demonyo. Panipi tuldok. Sa pagtingin sa mga basura sa paligid nila, ang lahat ay nakakagulat at takot hindi nila naisip na may kasing masarap tulad ni Abigail na maaaring maglabas ng gayong nakakatakot na enerhiya. Napakalapit iyon. Halos namatay ako, lunok ni Graham ng husto. Kung nagdusa siya ng suntok sa ulo, mas maaga, kahit bilang isang grandmaster, magiging sapat na siya sa lugar. Sino siya eksaktong? Si Theodore ay tumakbo habang tumakbo ang malamig na panginginig pababa sa kanyang gulugad habang pinagaan siya na nakaligtas sa pag-atake, higit pa siyang nauubos ng takot at pag-iingat. Kailangan nating alisin ang demonyo, kung hindi siya magdudulot ng kalamidad sa mga tao. Malamig sinabi ni Orson. Ang kanyang dating mapagkahabag na mata ay nakasalalay na ngayon ng layunin ng pagpatay. Tama iyon. Masyadong nakakatakot ang kanyang kapangyarihan. Kung hindi natin siya papatayin ngayon, hindi tayo makakapagmamuhay ng mapayapa sa mga susunod na panahon. Idinagdag ni Graham. Namatay si Michael dahil sa kanila, at ngayon ay nagbahagi sila ng isang dugo na laban kay Abigail. Kung hayaan nila siya, walang alinlangan na maghayganti siya sa kanila. Ano ang hinihintay mo? Siya ay isang banta. Sino mang pumapatay sa kanya ay magiging isang dakilang bayani ng buong mundo ng militar. Sumigaw si Theodore alisin natin ang demonyo para sa hustisya. Itinaas ni Graham ang kanyang braso. Oo, gawin natin ito ngayon. Kung magising siya mamaya, magdurusa ulit tayo. Eksakto. Kailangan nating tapusin siya, kung hindi man kailangan nating mamatay. Patayin siya. Patayin ang demonyo. Nang makita na si Abigail ay walang malay, lumaki muli ang lakas ng lakas ng loob ng mga martial artist. Inilabas nila ang kanilang mga armas at agad na sinungin siya. Ang presensya ni Abigail ay nagdudulot ng malaking panganib. Ngayon na naabot na ang mga bagay sa puntong ito, mayroon lamang dalawang pagpipilian. Ang kanilang buhay o ang kanyang buhay. Tingnan ko kung sino ang naglakas-loob na saktan ang aking alagad. Biglang bumaba si Dustin mula sa itaas at tumayo sa harap ni Abigail. Nagdulot siya ng malakas na hangarin ng pagpatay, at ang kanyang tingin ay nakakalaban. Ang nasabing matinding pantakot ay muling huminto sa mga militar artist sa kanilang mga truck. Si Dustin ay nakakulong sa labanan kay Ronald mas maaga. Maaari lamang niyang panoorin habang hinayaw nila si Michael hanggang sa kanyang kamatayan. Sa kabutihang palad, ang bigla ang paglitaw ng itim na Phoenix ay tumigil sa kanyang laban nagbigay ito sa kanya ng pagkakataon na protektahan si Abigail. Punk, pinsala ng demonyong ito ang hindi mabilang na tao. Bakit mo pa rin siya pinoprotektahan? Sam ikot si Theodore. Mf, hindi ka rin isang mabuting tao. Mag-iwan o magdusa ng magkasama. Nagbanta si Graham. Sa kanila, mas mapanganib si Abigail kaysa sa Dustin sa ngayon. Demonyo. Kalungkutan. Tumutok si Dustin ikaw ay isang grupo lamang ng mga makasarili na tao. Binuktot mo ang katotohanan, nagkakasakit sa mga mahina, at nakikibahagi sa mga walang kahihiyan na aksyon para sa iyong sariling pakinabang. Sinasabi ninyo ang inyong sarili bilang bayani ng hustisya habang nagdudulot ng pinsala sa mga inosenteng. Hindi ba sa palagay mo ang mga tunay na demonyo? Tinanong niya. Gaano kalungkot? Kabanata 1015 si Theodore ay tumingin sa kanya. Ginagawa namin ito para sa mas malaking kabutihan. Kung igiliit mong protektahan siya, tatapos mong labanan ang buong mundo ng militar. Tama iyon. Ibigay mo siya ngayon, o ikaw ang magiging kaaway natin. Sumigaw si Graham. Itigil ang iyong mga nakakapinsalang aksyon, at maaari mong makamit ang agarang kaliwanagan, sabi ni Orson. Muli siyang mukhang habag para sa mas malaking kabutihan. Ang iyong kaaway, tumutok si Dustin. Ipinagpatuloy niya, kung ang mundo ng militar ay puno ng mga makasarili at immoral na mga tao na katulad mo, wala akong pakialam na maging kaaway mo. Hindi mo ba sinabi na ako ay isang demonyo? Magiging isa lang ako, kung gayon. Sino mang nasasaktan ang aking alagad ay mamamatay. Magpatuloy. Subukan mo ako tingnan natin kung maaari kong patayin ka gamit ang aking masasamang kapangyarihan. Dalhin mo ito, biglang gumawa si Dustin ng isang hakbang patuloy. Nagbigay siya ng isang malakas na alon ng nakamamatay na pagkaaway. Sa loob ng ilang sandali, kahit na sina Theodore, Graham, at Orson ay natungkot. Nagtataka sila kung nabaliw si Dustin. Paano siya makakatawan sa buong mundo ng militar? Huwag kang matakot, lahat, Pagkatapos nito, tumulong si Ronald. Sumigaw siya, nasugatan siya. Halos hindi siya makapagtigil ng mas matagal. Nang marinig iyon, agad silang nagsisimula ang lahat. Akala nila na naglalakbay si Dustin ng front. Tingnan ang aking utos. Patayin siya. Sa pamamagitan nito, sumulong si Ronald at pinamunuan ang pag-atake. Ang natitirang artista ng militar ay sumunod sa kanya. Agresibo silang pumasok sa laban pag-atake. Nakita iyon, huminga ng malalim si Dustin at tumuro sa kalangitan. Celestial na talam, sumigaw siya. Noon, ang tunog ng isang mahabang tebak na hindi nakakapit ay gumagalaw. Isang itim na sinag ang lumabas mula sa lupa tulad ng isang kulog at tumaas sa kalangitan. Ang hindi kapanipaniwalang walang mabilis na bilis nito ay nag-iwan ng mahaba, itim na landas sa langit kahit ito ng isang lumilipad na itim na dragon sa unang sulyap. Magtakan, inilagay ni Dustin ang kanyang kamay. Sa isang swish, binago ng tayback ang direksyon nito. Nagbago ito sa isang itim na sinag, na pinindot ang mga tao sa lupa. Nang sumabog ang aura ng tayback, hindi mabilang na itim na sinag ang sumabog sa isang sandali. Daanda ang mga artista ng militar ang pinaghiwalay at namatay sa lugar pinutol ang braso ni Theodore, at dumadaloy ang dugo mula sa kanyang sugat. Si Graham ay bumagsak sa lupa, umubo ng dugo matapos may padala na lumilipad sa hangin. Samantala, nabulag si Orson. Sumigaw siya sa paghihirap habang naiwan ang kanyang mukha. Ang lahat ng mga alagad mula sa kanilang mga sekta at iba't ibang iba ay nagdusa ng mabibigat na pinsala. Ang dugo ay nasa lahat ng dako, ito ay isang impyerno na paningin. Kabanata 10.16 Napakalakas na tebak, nakita ang celestial blade, nadama ni Ronald ang panganib. Agad siyang lumipat ng daan-daang metro mula sa eksena. Sa kabutihang palad, mabilis siyang tumugon. Kung hindi man, hindi siya magiging mas mahusay kaysa sa tatlong grandmasters. Ang aking kabutihan. Tingnan ang bilang ng mga taong nasugatan niya sa isang paggalaw lamang. Tao ba ba siya? Halimaw. Siya ay isang halimaw. Ang ilan sa mga neutral na militar artist ay natungkot nang makita ang kakila kilabot na eksena sa harap nila. Ang kanilang mga mata ay lumalawak ng takot. Sa kabutihang palad, hindi sila sumali sa laban, o patay din sila. Kamangha-manghang. Tulad ng inaasahan ng isang batang grandmaster. Tiningnan ni Emily ang nakakatawa na figure. Naramdaman niya ang isang pakiramdam ng hindi maipaliwanag na kaguluhan. Nag-iisa na natalo ni Dustin ang maraming mga sekta. Ito ay talagang nakakagulat. Kung may handa na labanan ang mundo ng militar para sa akin, mamamatay ako ng walang pagsisisi, sabi ni Vanessa. Nagkaroon ng isang maliwanag sa kanyang mga mata. Aling babae ang hindi makakaakit sa isang malakas at proteksyon na lalaki. Seryoso. Haamon ba niya ang lahat ng mga ito sa sarili? Si Walter at Nathan ay nagpalit ng isang sulyap. Ang kanilang mga pagpapahayag ay nagsiwalat ng pagkabigla sa lohikal na pagsasalita, hindi dapat makataka si Dustin sa kamatayan sa laban. Gayunpaman, nakakagulat niyang binago ang sitwasyon sa pamamagitan lamang ng pagbagsak ng kanyang tebak. Masyadong nakakatakot. May iba pa. Itinawag ni Dustin ang kanyang kamay at tinawag ang kanyang tebak pabalik sa kanyang palad. Ang kanyang mapamamatay na layunin ay nagpakita ng hindi mas kaunti kaysa dati. Ang natitirang artistang Marshal ay nalulungkot. Ning inig sila tulad ng mga dahon, hindi pa hindi nahawakan ng maayos ang kanilang mga armas. Pinatay ni Dustin ang daan tao sa isang hakbang. Kung gagawin niya ang kanyang tebak ng ilang beses pa, hindi ba silang lahat ay mamamatay? Hindi sila naglakas loob muli sa kanya. Kung wala nang iba pa, lumabas ka sa aking paningin ngayon. Sumigaw si Dustin. Umalis tayo. Mabilis. Agad na tumakbo ang mga artista ng militar upang tumakas. Maghintay. Biglang dumating ang tinig ni Ronald. Huwag kang matakot. Nasa kanyang huling bintina. Hindi na niya magagawang makipaglaban sa amin. Nang marinig nila iyon, halos sinumpa nila. Iyon mismo ang sinabi niya ng mas maaga, ngunit sa huli, halos pinatay sila ni Dustin. Kalimutan mo ito, Sir Rids. Mayroon pa akong pamilya na dapat alagaan. Hindi ko na nais na mapanganib ang buhay ko, sinabi ng isang kalbas na martial artist. Hindi mo ako pinagkakatiwalaan, dumilim ang pagpapahayag ni Ronald. Idinagdag niya, Ginamit niya ang lahat ng kanyang enerhiya sa paggalaw na iyon. Sigurado akong hindi na siya magagawa muli. Wala akong pakialam. Lumabas ako dito. Itinapon ng kalbo ang kanyang tibak at tumakbo. Hindi siya masyadong hangal upang mapanganib ang kanyang buhay na subukan ang lakas ng kanyang kalaban. Tumigil doon mismo. Sinabi ko na tumigil. Tumawag si Ronald. Gayon pa nang hindi tumugon ang kalakbo Numakat ang kanyang galit. Nagpapakita ka sa kamatayan. Ipinagsak niya ang kanyang palad sa direksyon ng Kalakbo. Agad na sumabog at nasira ang katawan ng Kalakbo na lalaki. Umuulan ang dugo at binabago ang lupa. Sa paningin iyon, nagulat ang lahat. Hindi nila inaasahan na magiging brutal si Ronald. Pinatay niya ang isang lalaki dahil hindi niya nakinig sa kanya. M paano tayo matatakot sa kasamaan kapag obligasyon nating mapupuksa ang mga ito? Nagpatuloy sa kanila ni Ronald at nagpatuloy ng matuwid. sinumang mga manok ngayon, hindi ako magpapakita sa iyo ng anumang awa. Nag-aalala ang karamihan. Hindi sila makapagmanalo laban kay Dustin, at hindi rin sila makatakas. Itinutulak lang sila ni Ronald sa kamatayan. Paano magkakaroon ng isang malupit na pinuno ng martial arts? Kabanata 10.17 Ang karamihan ay nagpalit ng mga pagtingin, puno ng galit at puot. Gayunpaman, masyadong makapangyarihan si Ronald. Hindi sila naglakas loob na laban sa kanya. Pareho ninyo, pumunta ka at tapusin ang lalaking iyon. Gantimpalaan ko kayo ng husto kapag tapos ka na. Si Ronald ay kasalukuyang itinuro ang dalawang martial artist. Ha! Nagulat, agad na inagad ng mga artista ng militar ang kanilang mga kamay. Sir Reeds, hindi kami talaga ang kanyang pagtutugma. Masyadong mahina tayo, gupitin ang buhay. Gawin mo ang sinasabi ko o mamatay. Sumigaw si Ronald. Nang marinig iyon, ang dalawang militar artist ay naging mapatla at halos bumagsak. Alinmang labanan laban kay Dustin o mapatay ni Ronald. Walang ikatlong pagpipilian. Bakit hindi ka nakikipaglaban sa akin sa halip na gamitin sila bilang iyong mga scapegoats, Ronald? Sumigaw si Dusty N. Emph. Itigil ang paggawa ng isang kilos. Muling lumabas ang iyong mga panloob na pinsala. Nagdududa ako na maaari kang tumayo ng maayos ngayon. Si Ronald ay naghihimok. Oh. Dahil sigurado ka tungkol dito, dalhin mo ito. Ipinahayag siya ni Dustin na lumapit hindi ko kailangang harapin ang isang maliit na prito tulad mo. Ang dalawang ito ay higit sa sapat. Habang nagsasalita siya, sinamtan niya ang lupa sa paan ng dalawang artista na militar gamit ang kanyang palad, na lumilikha ng butas. Ano ang hinihintay mo? Magmadali at atake. Gusto mo bang parusahan? Walang pagpipilian ang dalawang martial artist kundi na bakal ang kanilang sarili at sumulong kung natugunan nila ang kanilang wakas sa mga kamay ni Dustin, maaari silang mag-iwan ng isang karangalang pamana. Hindi nila kailangang mag-alala tungkol sa pagiging label bilang mga kabet. Mabuti. Anuman, nang lumapit kay Dustin, nagpalit sila ng isang sulyap. Pagkatapos, sa parehong oras, sinisingil nila siya. Sa isang pamumalot, mabilis na gumamit ni Dustin ang kanyang tebak bilang tugon ang dalawang militar artist ay nagyelo sa kanilang mga track. Sa susunod na segundo, nahulog ang kanilang mga ulo, gamulong sa lupa. Matapos ang kanyang paglipat, biglang naging atlas si Dustin. Nawala siya ng balanse at nahulog sa lupa, ubo siya ay nababagot sa pawis, at lumikha ang kanyang paghinga. Nawala ang kanyang nakaraang nakaraang pag-uugali. Tama si Ronald. Talagang nasa huling binti ni Dustin ang katotohanan na nagawa niyang hawakan ng matagal ito ay isang pambihirang ginawa na. Pagkatapos ng lahat, nagdusa siya ng maraming pinsala. Ang mga walang tigil na labanan ay nagputol sa kanyang lakas. Ang huling suporta gamit ang kanyang tebak ay sinaktan ang mga huling piraso nito. Naisip niya na matatakotan niya ang mga martial artist sa paggalaw na iyon ng mas maaga. Ngunit nakita pa rin siya ni Ronald. Tingnan mo. Sinabi ko sa iyo na siya ay nasa huling binti niya. May iba pang hindi kumbinsido. Si Ronald ay tumawa ng husto. Puno siya ng kasiyahan sa sarili. Mukhang tapos na para sa kanya. Ikaw ay isang matalinong tao, Sir Rids. Matapos makipaglaban ng matagal, sa wakas ay naubusan siya ng lakas. Hindi ka panipaniwala na nagawa niyang panatilihin ng matagal. Malamo. Kaya iyon ay isang bluff lang. Natatakot niya ako ng mas maaga. Ibabayaran ko ito sa kanya mamaya. Nakita na bumagsak na si Dustin, nabawi ng mga martial artist ang kanilang kumpiyansa. Nagsimula silang kumilos ng mahirap, naglalagay ng maling katapusan. Azalea, sinusuportahan ang kanyang sarili sa cell ST. Alblade, nahihirapan si Dustin na tumayo. Kinuha niya ang isang shadow bloom at itinapon ito sa kanya. Kunin ang bulaklak na ito at umalis kasama si Abigail. Sakupin ko para sa iyo. Maaari mo pa bang tumayo? Si Azalea ay nakamo. Maaari ko lang silang pigilan sa loob ng sampung minuto. Ang natitira ay nakasalalay sa iyo ngayon. Huminga ng malalim si Dustin, at muli ang kanyang tingin ay naging matalim. Mag-ingat, wala nang iba pa sinabi ni Azalea. Dinala niya ang walang malay na si Abigail kasama niya at tumakas kunin mo sila. Wala sa kanila ang pinapayagan na umalis. Nagutos ni Ronald. Ang mga artista ng militar ay hindi nag-aatubiling at agad na tumakbo upang ihinto sila. Dahan daw ang itinaas ni Dustin ang kanyang tebak na nagsasagawa ng kanyang sarili para sa isang huling labanan. Ngunit pagkatapos, biglang nagsimula itong madnyebe. Ang mga snowflake ay sumasayaw ng mahigpit sa hangin, malambot na lumalabas pababa sa lupa hindi napansin ng ilang mga artista na marshal na nasa harapan ang anumang hindi pangkaraniwan. Hinayaan nila ang mga snowflake na mahulog sa kanila. Gayunpaman, sa pakikipagugnay, agad na sumabog ang mga snowflake na naglalabas ng nakakagulat na pagtaas ng enerhiya. Bago makapagreaksyon ng mga martial artist, naputok sila sa lugar. Ang lupa ay nababad sa mga pool ng dugo. Nagulat ang lahat. Kabanata 1018 sa pagtingin kay Abigail, na nabubos ng kalungkutan sa kanyang mga braso, hininga si Dustin at umabot upang patapin siya. Wala na si Mr. Robinson ngayon. Huwag kang mag-alala, narito ako. Mula ngayon, ako ang magiging pamilya mo. Ipinangako ko na hindi ko hahayaan ang sino man na mabulin ka, aliw niya. Bakit? Ano ang ginawa ko ng mali? Si Abigail ay patuloy na nagsisikap sa sakit iniwan ako ng aking ina, at ngayon kahit na ang aking ama ay nawala. Hindi ko naiintindihan. Bakit ito nangyayari sa akin? Bakit? Si Michael ay naging matuwid sa buong buong buhay niya. Hindi pa siya nagawa ng anumang masama. Kahit na itinakda siya ng isang tao, hindi siya magdudulot ng anumang galit, hindi lang ipaghihiganti. Hindi lang malaman ni Abigail kung bakit namamatay ang gayong tao ng masama. Hindi ba dapat gantimpalaan ang mga mabuting tao? Kung iyon ang kaso, mas gugustuhin niyang maging isang kontrabida. Bata, kakailanganin mong umasa sa iyong sarili para sa lahat, sabi ni Penelope Salas ng husto. Pagkatapos, idinagdag niya, tandaan, upang makaligtas, dapat kang maging malakas. Kailangan mong maging makapangyarihan hanggang sa maaari mong baguhin. Ang mundo at matakot ka ng lahat. Narinig iyon, nanginginig si Abigail. Bumalik siya. Sino ka? Ako. Binigyan siya ni Penelope ng bahagyang ngiti. Ako ang iyong lola. Lola, natungkot si Abigail. Bakit hindi ko narinig ang tungkol sa iyo? Hindi kami nagkaroon ng pagkakataon na makilala, kaya hindi nakakagulat na hindi mo ako kilala. Ngunit okay lang. Protektahan kita mula ngayon. Walang sino man ang maglakas loob sa iyo na mababalik. Sabi ni Penelope, ang kanyang tingin ay puno ng pagmamahal. Siya ay isang carbon copy ng kanyang ina, naisip ni Penelope. Sir, sinasabi ba niya ang totoo? Hindi ganap na naniniwala si Abigail sa kanya. Siya talaga ang iyong lola sa ina, ngunit, hindi mo kailangang magdagdag ng ina, agambala ni Penelope. Hindi mahalaga, si Abigail ay ang kanyang apu pa rin. Abigail, ang iyong lola ay mula sa Mystic Arts Order. Wala itong eksaktong magandang reputasyon. Noong buhay pa si Mr. Robinson, sinabi niya sa akin na huwag kang isama dito. Ang pagpapahayag ni Dustin ay solemn na. Ikaw ba talaga ang aking lola? Nagtanong si Abigail habang nanginginig siya. Siyempre, tumutok si Penelope. Ang linya ng dugo sa iyong katawan ay nagising na. Sundan mo ako pabalik pagkatapos ikaw ay magiging grand sorceress sa hinaharap at mapapatay ang sino mang gusto mo. Ako, hindi alam ni Abigail kung ano ang sasabihin. Ang bigla ang pagkakaroon ng isang lola ay nakakuha sa kanya. Iniwan nito ang kanyang isip sa isang gulo. Abigail, ang Mystic Arts Order ay hindi isang magandang lugar para sa iyo. Mayroon kang mas mahusay na mga pagpipilian, hinikayat ni Dustin ang mga mastiko na sining ang pinakaangkop sa kanya. Kapag bumalik sa amin si Abigail, maingat kong sasanayin siya. Naniniwala ako na mapigilan kanya sa lalong madaling panahon, sabi ni Penelope ng bahagyang nakataas ang ulo. Mahalaga talaga ang paglilinang. Ngunit kung naliliwi siya dahil dito, ipagsisisi lamang niya ito sa natitirang bahagi ng kanyang buhay, sabi ni Dustin. Ano ang ibig mong sabihin sa paglilibot? Hindi tulad ng mga hapokrito mula sa mga sekta na iyon, ang Mystic Arts Order ay palaging malinaw tungkol sa tama at mali. Huwag palagi ng aming reputasyon, binalaan ni Penelope. Abigail, ang pagpipilian ay sa iyo. Gusto mo bang umalis sa akin o sumali sa Mystic Arts Order? Tinanong ni Dustin. Si Abigail ay nahulog sa katahimikan. Matapos mag-isip ito ng ilang sandali, dahan-dahan niyang tumingin sa kanya. Sir, nagpa siya akong sumama ng lola ko, sabi ni Abigail ng matatag. Mahusay! Wala akong inaasahan mula sa aking apo. Natutuwa si Penelope. Matapos maghintay ng matagal, sa wakas ay nakahanap siya ng isang kahalili. Abigail, kapag pumasok ka sa Mystic Arts Order, hindi magkakaroon ng pagbabalik. Sa oras na iyon, huli na para sa pagsisisi. Nangalit si Dustin ang Mystic Arts Order ang pinakakakaibang madilim na paksayon na umiiral. Kapag naging Grand Sorceress ni Abigail, hindi lamang siya mapupuna, kundi hahangaso din siya ng mga martial artist. Masyadong mataas ang presyo. Sir, alam kong mabuti ang ibig mong sabihin, pero kailangan kong pumunta. Gusto kong maging makapangyarihan at maghayganti. Gusto kong matakot sa akin ng lahat kung hindi mabubuhay ng matagal ang mga mabuting tao at magagawa ang kanilang mga nagpapahirap, mas gugustuhin kong pumunta sa maling landas. Kabanata 1019, gusto kong patayin ang lahat ng mga mapagpahiwatig na ito at patayin ang lahat na nararapat na mamatay. Ibabalik ko ang peking at malungkot na mundo ng martial arts na ito para sa kabutihan. Mukhang determinado si Abigail habang binibigyang diin niya ang bawat salita ang nakakapanganib na hangin na inilabas niya ay nag-iwan sa iba na nakakasakit sa takot. Hindi makapaghininga si Dustin nang marinig niya siya. Alam niyang nagbago si Abigail. Hindi na siya ang mabait at inosenteng babae na dati niya. Gayunpaman, hindi niya sisihin siya. Pinanganib ng kanyang ama ang kanyang buhay upang iligtas ang lahat. Ngunit hinulak siya sa kamatayan ng mismong mga taong na iligtas niya. Sino eksaktong sisihin? itinulak siya sa puntong ito. Dahil walang pala para sa kabaitan, tama lamang na may iwan ang kabaitan. Dahil hindi pinaglilangkuran ang hustisya, tama lamang na kumalat ang kasamaan. Abigail, anuman ang iyong magpasya, susuportahan kita. Sinusok ni Dustin ang ulo ni Abigail. Sinabi niya sa kanya ng dahan doang, tandaan, lagi akong tatayo sa tabi mo. Kung nakakaramdam ka ng malusog, bumalik ka lang. Kahit na lahat ay laban sa iyo, paprotektahan kita. Okay, si Abigail ay tumutok ng sabay-sabay, ang kanyang mga mata ay napupuno ng luha. Madam Penelope, inaasahan kong alagaan mo ng mabuti si Abigail. Binago ni Dustin ang kanyang pansin kay Penelope. Sinabi niya ng matatag, kung maglakas loob ng mga miyembro ng Mystic Arts Order sa kanya, tiyaking wakasan ko kayong lahat. Oh. Ang sulok ng labi ni Penelope ay lumubog sa ngiti. Nakaliwalaan siya. Sabi niya. Bata. Ikaw ang unang naglakas loob na makipag-usap sa akin sa ganoong paraan. Dahil alam mo ang aking pagkakakilanlan. Dapat mong malaman na hindi kailanman. An bumalik ang pamilyari sa kanilang salita. Ang pagtingin ni Dustin ay hindi nakakagalit. Hahaha. Kawili-wili, napakakawili-wili si Penelope ay nag-ikot. Sa halip na magalit, tila pinahahalagahan niya ang kanyang kalagayan. Ang hindi kilalang tao ang kanyang kalooban, mas gusto niya ito. Abigail, hanggang sa magkita muli kami. Kabanata 1020. Sinaktan ni Dustin ang balikat ni Abigail. Kinuha niya ang shadow bloom at bumalik upang umalis. Hindi niya siya mapigilan dahil nagawa na siya ng pinili. Maari lamang niyang hilingin sa kanya ang pinakamahusay. Palem, sir, habang pinapanood na siya ni Abigail na umalis, kinagat niya ang kanyang mga labi, luha na dumadaloy sa kanyang mukha. Pagkatapos ng ngayon, hindi siya sigurado kung kailan siya makikita muli. Abigail, gusto mo bang patayin ko ang mga dumi na ito para sa iyo? Panipi tutuldok. Tumingin si Penelope sa iba't ibang mga sekta isang pulang kulay ang lumitaw sa kanyang mga mata. Nakakaabala ito ang lahat ng naruroon. Lumabas sila sa malamig na pawis, nanginginig mula sa takot. Gayunpaman, hindi sila naglakas loob na lumipat. Tulad sila ng isang pangkat ng mga kordero na naghihintay na mapatay. Hindi na kailangan. Maghihiganti ko sa sarili ko. Agad na tumanggi si Abigail. Sa nakakapalamig na pagtingin, tiningnan niya ng mabuti sa paligid, naaalala ang mga mukha ng lahat. Makinig ka, dumi ka. Pinapayagan ko kayo ngayon, ngunit hindi ito dahil sa kabaitan. Sapagkat isang araw, papatayin ko ang bawat isa sa inyo. Huwag mo kailanman kalimutan. Isang araw, babayaran ko kayo ng sampung beses, hindi, isang daang beses para sa ginawa mo ngayon ipapahirap kita ng walang katapusan at gagawin kang magdusa ng hindi matitiis na sakit. Gagawin ko kayo ng mabagal at nakakahirap na kamatayan habang nalulubog sa takot at kawalan ng pag-asa. Bago iyon, dapat mong gawin ang lahat ng makakaya mo upang manatiling buhay. Dapat akong maging ang makakakuha ng iyong buhay. Maghintay sa akin. Ang paghihiganti ay magiging akin. Maraming salamat. See you sa next kabanata.